Welcome back muli sa aking channel. At ngayon naman ay share ko sa inyo ang how to organize your apps using your Android mobile phone. Bakit nga ba kailangan natin i-organize ang ating mga apps? Napakasimple, para malinis tingnan ang ating screen. Unahin na natin yung mga apps na palagi natin ginagamit. Pagsamahin muna natin yung Google Chrome icon, Google, and then hanapin pa natin yung apps na lagi natin ginagamit. Ayan, yung Maps at saka Google. Pagsamahin natin sila sa isang folder. And then ito, itry naman natin itong Google na to. Kahit anong pilit natin pagsamahin, hindi sila makapagsama. So, iti-transfer natin sila sa kabila. Kagaya nitong Play App Store. Ayan, pumasok siya. Then, add na lang natin yung mga apps na pwede natin pagsamasamahin. Kagaya nitong YouTube. Ayan, alisin muna natin yung isang apps na hindi ko masyadong ginagamit. Ayan, mag-add pa tayo. Tingnan natin itong apps ng YouTube Studio, and then ayan yung play apps ng ng Huawei. Ayan, pinagsama natin sila. Ayun naman, isunod naman natin yung folder para sa mga apps na ito, yung gallery, yung Google Photos, gallery ko. Ayan, pagsamahin natin sila. Ayan yung itong application na to. Ayan yung mga pinagsasama-sama natin para yan sa mga gallery, pagkuha ng mga pictures, video. Ayan, sama natin yung camera. Yung pwede rin yung apps na ginagamit ko for KineMaster, yung video editor, ayan, dalawang yan. Yung Teams, basta about sa mga graphics or pictures, pagsamahin natin. Ayan. So, medyo nakapag-organize na tayo. Unti-unti nang lumilinis ang ating screen. Ayan. Sunod naman natin yung folder para sa mga documents. Ayan. Sama natin yung email. Itong, isang apps na yung drive na apps na yan, yan dyan sinisave yung mga ina-upload natin, download galing sa mga email na message sa atin, and then isama natin tong files. Yan, kasali rin yan sa mga documents. Ayan, so konti na lang, malapit na natin siyang malinis yung screen natin. So sunod naman tayo sa mga file na folder ng para sa mga palagi nating ginagamit. Ito, yung tools naman siya. Kagaya ng calculator. Tapos, isama pa natin itong setting. Yan. Ayan yung mga tools na hindi masyadong, kumbaga, importante siya. Pero, isasama lang natin siya sa isang folder para mabilis natin siyang makita. Ayan, yung rider mode. Ayan, yung files, calendar, clock, radio, ayan. Pagsama-samahin natin yan sila sa isang folder. So, ayan. Madali siyang mahanap kapag ganyang naka-organize siya. Pero kasi ako, gusto ko kailangan siyam lang sila sa isang folder. Ayoko nang sobrang puno at hanapin ko pa siya. So, bawasan natin siya. Kailangan 9 lang sa isang folder para pag-open natin ang phone, sa isang bukas pa lang, nandun na sila lahat. And then, i-click na lang. Napakadaling hanapin. And then, ayan, dalawa pa. Bawasan pa natin ang dalawa. Ibukod na lang natin itong phone manager. Yan. Yan. Okay. So, 9. Kompleto na sila sa isang folder. Next time, itry nyo itong gawin na pag-organize sa inyong mobile screen. Magiging maayos talaga yung mga forma ng apps. Ayan, kagaya niyan. Kompleto siya. Smooth. Napakalinis tignan. And then, yung mga importante lang yung inilagay natin sa baba na nakabukod. Kagaya ng call register, ayan, yung phone register, message, camera, calculator, phone manager. Yan yung mga pinaka ginagamit ko sa mobile apps ko. Kaya, binukod ko sila ng isa-isa. So, para pag-open ko, isang click ko lang sa kanila. Ayan, madali ko na silang mahanap. Thank you for watching and subscribe now and hit the notification below. Please like. Thank you.